Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Kaluto, kung ang hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Okay? Mga kaluto, mag-start na po tayo. Ngayon po ay magluluto tayo ng apritadang manok. Magpainit na tayo ng kawali. Maglagay tayo ng mantika. Hintayin uminit. Susutay tayo ng sibuyas, bawang. Mga kaluto, ang ingredients po natin sa apritada ay garlic, onion, bell pepper, carrots, patatas. Okay po, mainit na po ang kawali. Tayo po ay magsusutay na po. Unahin po natin ang bawang. Pagka medyo golden brown na, sunod na natin ang sibuyas. Kaya halo-halo lang para hindi masunog. Susunod natin ang bell pepper. Halo-halo lang. Para po hindi masunog, i-set aside natin. Yan po, i-set aside natin. Ilalagay na natin ang manok. Lagyan natin ng asin. Ayan po, parang ano lang natin, igigisa lang natin. Susutay lang natin. Naglalagay po tayo mga kaluto ng paminta, black pepper, bechin, konting patis, konting soy sauce. Ayan lang muna natin mag-simmer ng 5 minutes. Tatakpan po natin. Yan lang po natin kumulo. Pagka medyo brown na yung manok, baliktarin natin at ilalagay na natin uli yung ginisa nating sibuyas, bawang, saka bell pepper. Yan po mga kaluto, mabilis lang. Kuluan ulit natin ng 2 minutes. Tapos ilalagay na natin ito.
Ilalagay na natin to. So, halo-haloin lang po natin. Sama na po natin yung carrot. Yan po, halo-halo lang para hindi dumikit. Kunin muna natin yung guys, yung mga para hindi ma-overcook. Bell pepper. Add po tayo ng hot water. Sunod na natin yung patatas. Takpan muna natin. Shoutout nga pala sa mga taga Bicol dyan, mga Oragon, mga kaluto ko dyan. Magandang umaga sa inyo. Kay Ronald, sa mag-asawang Ronald tsaka Halina. Morning. Sa mga taga Aldana, shoutout din. Sa mga kaluto ko dyan, kalutong nanay. Kananay, katatay, mga kumare, pare. Sa mga teachers ng Aldana, good morning. Na nga pala mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video. Okay na po, kulong-kulo na siya. Ayan po mga kaluto, maglalagay na tayo ng tomato sauce. Ayan po mga kaluto. Pwede siguro tayo ng kaunting asin. Ayan na po mga kaluto. Tapos na po siya. Magpa-plating na tayo. Ayan. Mga kaluto, ito na po ang gawa na natin. Fritadang manok. Thanks mga kaluto. Bye. God bless.